sumunod ka sa akin na kasi mas matanda ako sa'yo. Ewan ko sa'yo. Bakit? May naliligaw ba sa'yo? Wala naman. Pero ayun nga, syempre, gusto ko rin magkaroon ng sariling pamilya. Alam naman nating pareho na laro lang yung kung ano ang meron tayong dalawa, di ba? Bakit? Gusto mo bang seryosohin natin? Hindi natin pwedeng seryosohin kasi may asawa ka na. Ay, huwag ka kasing masyadong maraming iniisip. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Huwag kayong mag-alala. Hahanap tayo ng ibang doktor. Wag na anak. Pangatlong doktor na tong napuntahan natin. Pero Dagdag gastos lang to eh. Ma, Okay lang ako, Melvin. Wag mo na akong alalahanin pa, ha? Mama, makinig naman kayo sa akin. Eh nakikinig naman ako sa'yo, di ba? Nung unang doktor na pinuntahan natin, ang sabi kailangan talagang putulin yung kanang paa ko. Ang sabi mo, maghanap tayo ng ibang doktor. Sumunod naman ako sa gusto mo. Yung pangalawang doktor na pinuntahan natin, ganun din yung sabi sa atin. Wala na tayong magagawa. Kailangan talagang putulin yung kanang paa ko. Sabi mo, humanap pa tayo ng ibang doktor. Pangatlong doktor na to. Lumang tugtugin pa rin yung naririnig natin. Pero Mama, Anak, kung ako yung tatanungin, syempre ayoko maputol yung paa ko. Pero nagawa na naman natin ang lahat, di ba? Sabi rin naman ng doktor, delikado kung patatagalin pa natin kasi baka mas lalong lumala. gusto ko lang naman pong makalakad kayo na maayos eh. Makakalakad pa rin naman ako. Yun nga lang, kailangan ko na sigurong gumamit ng saklay. Kakausapin ko uli yung doktor. Baka may ibang paraan pa. Oh, wag na, Melvin. Tanggap ko na yung kapalaran ko. Wala namang may gustong mangyari to eh. Pero Mama, Nak, may mga bagay na kailangan nating tanggapin. Kahit gaano kahirap, kahit gaano kasakit. kahit anong mangyari Mama, hindi kita papabayaan. Alam ko. Kaya kahit papaano, malakas ang loob ko na harapin to. Nasan nga pala yung papa mo? Sa totoo lang, Danny, nagigilty ako eh. Bakit naman? Siyempre, alam naman nating pareho na may asawa ka, di ba? Ayan ka na naman eh. Huwag na nating pag-usapan yan. Dapat ang pagtuunan natin ng pansin. Yung ito. Yung kung anong meron tayo. Ano nga bang meron tayo? Ano bang gusto mong itawag dito? Hindi ko rin alam. Pero ewan ko, kahit alam kong mali itong ginagawa natin, pakiramdam ko ikaw yung kailangan ko eh. Paula, huwag kang mag-guilty. Ang mahalaga, masaya tayong dalawa. Hindi ba mababa yung tingin mo sa akin? Bakit naman bababa yung tingin ko sa'yo? Kasi pumatol ako sa'yo. Pumatol ako sa may asawa na kagaya mo. Ay, naku. Ang problema kasi sa'yo, ang dami mong masyadong iniisip. Kaya yan, naguguluhan ka nan. Hindi mo naman sinasagot yung tanong ko eh. Hindi nga. Hindi mababa yung tingin ko sa'yo. Gusto kita. Gusto mo ko. Nagkataon lang na komplikado yung relasyon natin. Pero masaya naman tayo, di ba? Oo, masaya ako. Ikaw ba? Oo naman. Masayang masaya ako. Pero kung sa bagay, laro-laro lang pala yung meron tayo.
Pasensya ka na ha. Ginawa naman natin ang lahat eh. Pero wala eh. Kailangan na daw talagang putulin yung paa ko. Ganun talaga. Pero aaminin ko sa'yo, Danny, natatakot ako. Nagpapakatatag lang ako para sa anak natin. Pero sa totoo lang, takot na takot ako. Huwag ka nang umiyak. Wala namang may tutulong yung pag-iyak mo. Natatakot kasi ako. Amber, huwag kang matakot. Anong mapapala mo kung matatakot ka? Siyempre, pagkatapos maputol yung paa ko, kailangan ko pang magpagaling. Sino mag-aasikaso sa inyo ng anak ko kung mauospital ako ng ganong katagal? Ay, huwag mo kaming isipin. Kaya namin mga sarili namin. Nasa edad na rin naman yung anak natin. Kaya huwag mong bibibihin. Sinong iintindi ng mga kakainin natin, ha? Sinong magluluto? Sinong maglalaba? Sinong kikilo sa bahay? Ay, tumahan ka na. Wala kang mapapala sa pag-iyak mo. Nag-aalala lang kasi ako para sa inyo ng anak ko. Ayoko rin naman maging pabigat sa inyo. Ay, huwag nang kung ano-ano yung iniisip mo. Ang dapat mong isipin kung paano ka mabilis nagagaling. Kapag magaling ka na, magagawa mo na ulit lahat ng sinabi mong gusto mong gawin. Kaya tumahan ka na. Hindi makakatulong sa'yo yung pag-iyak mo. Akong bahala sa'yo. Pagkatapos ng operasyon mo, habang nagpapagaling ka, ako mag-aalaga sa'yo, ha? Salamat, Ate Carmel. Huwag kang magpasalamat. Sisingilin naman kita. Magkano ba, ha? Puro kakalokohan. Pasensya ka na, ate, ha? Wala na kasi akong ibang malapitan. Kailangan rin kasing magtrabaho ni Melvin tsaka ni Danny. Ayoko naman maging pabigat sa asawa at anak ko. Hindi sila makatigil sa pagtatrabaho para masustentuhan tong sakit ko. Hindi mo naman kasalanan na may diabetes ka eh. Nasa pamilya natin yan. Nag-ingat ka naman para makontrol yung blood sugar mo. Merong talaga mga bagay na talaga nangyayari na hindi natin inaasahan. Tanggap ko na mapuputulan na ako ng paa. Pero kahit na ganun, kailangan ko magpatuloy sa buhay. Maganda yan na nagpapakatatag ka, pero Amber ha, okay lang na malungkot kasi matindi naman talaga yung pinagdadaanan mo. Okay lang na panghinaan ka ng loob. Maiintindihan ko kung matatakot ka kasi nakakatakot naman talaga yung kakaharapin mo. Hindi, Ate Carmel. Okay lang ako. Kaya ko to. Amber, tumingin ka sa akin. O ano ba? Kilalang kilala kita. Alam kong ikaw ay naglalakas-lakasan lang. Pero wag mong puwersahin yung sarili mong maging malakas kung hindi naman kaya. Oo, naiintindihan ko na kailangan mo magpakatatag para sa asawa at anak mo. Pero pakiramdam ko kinikimkim mo lahat ng nararamdaman mo. Wala naman akong mapapala kung iiyak ako. Anong wala? Kapag iniyak mo, yung mga takot mo, yung kaba, yung panghihina na kinikimkim mo, garantisado gagaan ang pakiramdam mo. Maniwala ka sa akin. Sige, iyak mo lang yan. Ate, natatakot ako. Normal lang yung takot na nararamdaman mo. Pero kapag nakakaramdam ka ng takot, palagi mong tatandaan, andito lang ako ha. Andito lang kami, hindi ka namin pababayaan ha. Melvin, ikaw munang bahala sa mama mo ha. Bakit po? May kailangan lang akong puntahan. Kailangan lang talaga eh. Saan po kayo pupunta? Sa Camarines Sur, may bagong bubuksan na branch ng bangko doon. Ako yung gustong mag-manage ng boss ko. Pero ilang buwan lang naman,
Babalik din agad ako kapag okay na yung bangko. Papa, baka naman pwedeng ipagpaliban mo na yan. Siyempre kakagaling lang sa ospital ni Mama. Kakatapos lang ng operasyon niya. Alam ko. Pero matagal na kasing plano yun eh. Nakakahiya naman sa boss ko kung aatras ako. Sandali lang naman ako dun. Ilang buwan lang ako dun. Babalik din agad ako. Nakausap niyo na po ba si Mama? Amber, sigurado ka bang okay lang sa iyo? Oo naman. Kailangan talagang pumunta ni Danny doon. Pero syempre, iba pa rin kapag kasama mo dito yung asawa mo. Ate Carmel, wala naman ako magagawa. Trabaho yun. Pero kasi, nagpapagaling ka pa eh. Tingnan mo nga sariwa pa yung sugat mo. Oh. Huwag kang mag-alala ate, kaya ko. Tsaka nandyan naman kayo ng anak ko eh. Gusto mo eh, kausapin ko si Danny. Huwag na ate. Kailangan niyang pumunta doon. Siya, sige, ikaw bahala. Yung opera mo, kamusta? Ganito pala yung pakiramdam. Kahit pinutol na yung paa ko pakiramdam ko may paa pa rin ako. Iyon naman ang sabi ng mga doktor, diba? Hindi naman daw bigla ang makaka-adjust yung katawan mo. Pero unti-unti makaka-adjust ka rin. Alam mo ate, napagod na akong tanungin yung Diyos. Pagod na akong tanungin siya kung bakit sa akin nangyari to. Kung bakit kailangang maputol yung paa ko. Pero kahit napagod na ako, basta magtitiwala na lang ako na may magandang dahilan kaya nangyari to. Napagod ka mang tanungin ng Diyos. Paniguradong hindi mapapagod ang Diyos na mahalin ka. Maliban sa anak at asawa mo, pwede ka rin humugot ng lakas ng loob sa Diyos sa pagpapatuloy mo sa buhay mo. Pero aaminin ko, masakit para sa akin na maputulan ng paa. Pilit kong sinasabi sa sarili ko na kaya ko to. Malalampasan ko tong pagsubok na to. Pero ate, minsan naiisip ko, paano ako magpapatuloy sa buhay kung isa na lang yung paa ko? Huwag kang mag-alala. Ako, yung asawa mo, yung anak mo. Kami yung magiging isa mong paa para makapagpatuloy ka. Ang ganda pala talaga dito sa Camarines Sur. Oo naman. Buti na lang. Dito tayo pinadala ng boss natin kaya eto, makakapag-date tayong dalawa. Danny, baka mahuli tayo ng mga kaopisina natin. Ay, hindi yan. Kapag tinanong tayo, sabihin natin na yung bagong bukas na branch yung pinag-uusapan natin. Ikaw, pilyo ka talaga. Pilyo lang ako pag ikaw yung kasama ko. Ikaw talaga. Teka lang sisirain ko yung mood Sisirain ko yung mood kasi may itatanong ako sa'yo eh. Ano? Yung asawa ko na naman. Ilang beses ko bang kailangang ulitin sa'yo na okay na yung asawa ko? Hindi yun. Kagabi kasi may naisip ako. Ano yun? Tinanong ko yung sarili ko, hanggang kailan kaya ako magiging kabit mo? Ay, ayan ka na naman. Hindi. Natanong ko lang sa sarili ko, syempre, di ba darating yung point ng buhay ko na gugustuhin ko magkaroon ng pamilya. Bata ka pa naman. Huwag mo masyadong isipin yan. 24 na ako, no? Hindi na ganun kabata yun, kaya siguro minsan, tinatanong ko na yung mga ganung bagay sa sarili ko. Ako, 51 na ako. Kaya sumunod ka sa akin kasi mas matanda ako sa'yo. Ewan ko sa'yo. Bakit? May naliligaw ba sa'yo? Wala naman. Pero ayun nga, syempre, gusto ko rin magkaroon ng sariling pamilya. Alam naman nating pareho na laro lang yung kung ano ang meron tayong dalawa, di ba? Bakit? Gusto mo bang seryosohin natin? Hindi natin pwedeng seryosohin kasi may asawa ka na.
Ay, huwag ka kasing masyadong maraming iniisip. Hello? Hello, Danny? Bakit? Kumusta ka na? Okay lang. Ikaw, kumusta yung paa mo? Okay na. Kahit papano ay nakaka-adjust na kahit kaunti. Nakakain ka na ba? Oo, tapos na. Mabuti naman. Huwag ka masyado magpapakapagod ha. Huwag kang magpapalipas ng gutom. Sige na. Maliligo na ako. Baka malate pa ako sa meeting ko. Okay, sige. Bye. I love you. Hello? Hello? Sorry mama ha, kung hindi ako nakasama sa check-up niyo kanina. Okay lang anak. Sinamahan naman ako ni Tita Carmel mo. Ano po bang sabi ng doktor? Okay naman anak. Mabilis daw maghihilom yung sugat ko. Kaya huwag ka na mag-alala sa akin ha. Hindi naman po maiiwasan yun ma. Okay lang ako Melvin. Kaya ko yung sarili ko. Basta hanggang hindi pa magaling yung opera mo sa paa, kami munang bahala sa'yo. Magpahinga ka lang dyan. Nabuburyong na nga ako eh. Ang hirap ng walang ginagawa. Amber, wag matigas ang ulo mo. Kami muna ang bahala sa iyo. Salamat Ate Carmel ha. Kumusta po yung wheelchair niyo? Kapag po nagkapera ako, ibibili ko kayo ng mas maganda. Wag na anak. Okay na ako dito. Tsaka kapag magaling na yung opera ko, baka hindi na ako mag-wheelchair. Susubukan kong pag-aralan yung paggamit ng saklay. Sigurado kayo? Oo naman anak. Isang paa ko lang naman yung pinutol. May isa pa akong pwedeng gamitin. Kaya konting tiis na lang. Kapag natuto na akong gumamit ng saklay, hindi na ako magiging pabigat sa inyo. Mama, hindi kayo pabigat sa amin. Salamat anak. Wag na wag mong iisipin na pabigat ka ha. Kaya hanggat maaari, wag mong piliting gumamit ng saklay. Dahan-dahanin mo. Wag mong madaliin kasi baka mamaya madisgrasya ka pa niyan. Ate, kaya ko yun. Madali lang naman sigurong magsaklay. Hindi madaling magsaklay. Kasi parang aaralin mo ulit kung paano maglakad eh. Bago yung magiging paraan mo kung paano babalansihin yung katawan mo. Ganoong kahirap yon. Kaya, wag na wag mo mamadaliin yung sarili mong gumamit ng saklay ha. Wala namang masama kung diyan ka muna sa wheelchair kahit pansamantali. Basta kapag kaya ko na, aaralin ko ng magsaklay. Sige na Melvin, magbihis ka muna. Sabay-sabay na tayong tatlong kumain. Sige po, salamat po tita. Ate, pwede bang pakiabot yung cellphone ko? Kukumustahin ko lang si Danny. Danny, yung phone mo! Danny! Danny, yung phone mo! Danny? Nasaan na ba yun? Teka, ako na nga lang sasagot. Hello? Danny? Hello? Hello? Sino to? Kumusta naman ang biyahe mo? Okay naman. Ikaw, kumusta yung sugat mo? Pagaling na. Sa sunod na check-up, itatanong ko sa doktor kung pwede ko nang simulan yung paggamit ko ng saklay. Mabuti naman. Sige na. Magpapahinga na ako. Napagod ako sa biyahe. Danny, pwede bang mag-usap tayo? Di ba, nag-usap na tayo? Sige na, matutulog na ako. Sino yung babaeng sumagot sa tawag ko? Amber, hindi pa ba tapos yan? Ilang linggo mo na akong kinukulit dyan Tawag ka na ng tawag. Kinukulit kita kasi ayaw mong sagutin yung tanong ko. Sinagot ko na yung tanong mo. Wala nga lang yun. Huwag mong taasan ang boses mo. Baka marinig ka ng anak mo.
Paano hindi tataas yung boses ko? Ang layo ng biyahe ko tapos pagdating ko dito, tatalakan mo lang ako. Hindi kita tinatalakan. Gusto ko lang naman malaman yung totoo. Ano ba yung pinagsasabi mo? Umamin ka nga sa akin, Danny. Nang bababae ka na naman ba? Ano? Ilang beses mo na akong niloko. Ilang beses na rin kitang pinatawad. Sabi mo hindi mo na uulitin. Pero Danny, ano na naman to? Tingin mo ba talaga may kabit ako? Natatakot lang naman ako na baka may babae ka na naman. Alam mo, ikaw yung may problema dito. At bakit ako? Puro ka duda eh. Sinusumbat mo sa akin na pinatawad mo ako. Amber, hindi ako perpektong asawa. Pero wag mo namang isumbat sa akin yung mga kasalanang nagawa ko noon. Hindi ko naman sinusumbat. Gusto ko lang naman malaman kung ano yung totoo. Danny, mahal kita. Kaya gusto kong malaman yung totoo kasi mahal kita. Kahit gaano kasakit, titiisin ko. Basta sabihin mo lang sa akin yung totoo. Ay, hindi kita maintindihan. Diyan ka na nga. Danny! Danny, sandali lang! Danny! Huwag kayong mag-alala, ma. Kakausapin ko si Papa. Wag na, Melvin. Hayaan mo muna magpalamig yung papa mo. Kaya sige na anak, magpahinga ka na. May babae na naman ba si Papa? Wala. Wag yan yung isipin mo. Bakit nag-aaway na naman kayo? Di ba pinaliwanag ko na sa'yo? Nagkataon na pagod lang yung papa mo sa biyahe. Tapos medyo mainit din yung ulo ko. Kaya ayun, nagkasagutan kami ng konti. Bakit nga kayo nagkasagutan? Anong dahilan? Wala. Wag mo nang isipin yun. Sige na, matulog ka na, maaga ka pa bukas. Mama naman. Anak, makinig ka sa akin. May konting di pagkakaunawaan lang kami ng papa mo. Nagkataon lang na mainit yung ulo naming dalawa kaya nagkasagutan kami. Pero huwag ka na mag-alala ha. Maaayos din namin to. Huwag mo kaming alalahanin. Ma, hindi pwedeng hindi ko kayo aalalahanin. Kararating lang ni Papa tapos ganito. Kagagaling nyo lang din sa operasyon tapos eto yung mangyayari. Huwag mo kong isipin. Kaya ko yung sarili ko. Maaayos din ang lahat, anak ha. Kaya sige na, magpahinga ka na. Bakit ka umalis sa inyo? Ay, nabuisit ako doon sa asawa ko. Kakarating ko lang tapos binungangaan agad ako. Baka naman namimiss ka lang nun. Sige, mangasar ka pa. Joke lang. Mabuti na rin to. Papalimig muna ako. Saan ka nag-i-stay ngayon? Doon sa bahay ng kapatid ko. Pero kapag nakahanap na ako ng malilipatan, magsasarili na rin ako. Danny, wala ka na talagang balak-balikan yung asawa mo? Naisip ko na ngang makipaghiwalay eh. Bakit? Puro kasi yung duda. Walang tiwala sa akin. Huwag ka muna magpadalos-dalos. Pag-isipan mo mabuti yung gagawin mo. Kung sakali bang makipaghiwalay ako, papayag kang maging tayo? Ano? Payag ka? Ayaw mo na nun? Hindi ka nakabit. Bakit? Wala, natatawa lang ako sa'yo. Anong nakakatawa sa sinabi ko? Seryoso ako, Paula. Kung sakaling makikipaghiwalay ba ako sa asawa ko, papayag kang maging tayo? Kasalanan ko to eh. Dapat hindi na lang ako nagtanong. Anong kasalanan mo doon, Amber? Hindi mo kasalanan na hindi makontento sa isa yung asawa mo. Ate naman. Hoy, Amber. Dati pa kita sinasabihan na hiwalayan mo na yung asawa mo di ba? Hindi ka ba nagsasawa? Paulit-ulit na lang eh. Madiskubre mo na may babae siya. Mag-aaway kayo. Lalayas yung asawa mo, tas babalik. Hihingi ng sorry.
tas papatawarin mo, tas mambababae na naman, tas madidiskubre mo na naman, tas mag-aaway ulit kayo, tas lalayas ulit yung asawa mo. Hindi ka pa ba nagsasawa? Paulit-ulit na lang eh. Hindi pa naman ako sigurado kung talagang nang bababae yung asawa Ay, Diyos ko. ko. Gusto mo pa ba talaga ng ebidensya, Amber? Hindi pa ba sapat yung nakaraan niya bilang ebidensya sa kawalangyaan niya, ha? Ate naman. Pasensya ka na, Amber, kung masasakit yung sinabi ko sa'yo. Pero panahon na para matauhan ka naman sa kagaguhan ng asawa mo. Bakit hindi niya masagot yung mga tanong mo, ha? At bakit biglang lumayas? Lagi naman ganun, di ba? Hindi aamin, tas lalayas, tas babalik. Hihingi ng sorry kasi nagloko siya. Pero eto ka, pinapatawad mo. Ayoko kasing masira yung pamilya namin, ate. Nasa edad na si Melvin. Naiintindihan niya na kung hihiwalayan mo yung asawa mo. Pero mahal ko si Danny. Diyos ko, eto na naman tayo. Totoo naman eh. Mahal ko yung asawa ko. Masakit para sa akin na niloloko niya ako. Pero anong magagawa ko? Mahal ko siya. Tahan na, pasensya ka na, nadala lang ako ng galit ko. Mahal ko yung asawa ko, ate. Naiintindihan ko. Pero wag mo namang hayaang binabaliwala ka niya. Lalo pa ngayon, ganyan yung kondisyon mo. Sa totoo lang, ate. Dahil naputulan ako ng isang paa. Kung sakaling magloko si Danny, maiintindihan ko siya. Dahil sa kondisyon ko, maiintindihan ko kung lolokohin niya ako. Baka dahil sa kondisyon ko, kaya nagloko ulit si Danny. Shh! Huwag mong sabihin yan. Maling-mali yan. Totoo naman, di ba? Alam kong mahirap para sa'yo yung naputulan ka ng parte ng katawan. Pero hindi dahilan yun para lokohin ka, Amber. Ano kung isa na lang yung paa mo? Ha? Amber, kahit 2 paa mo pa yung nawala, walang karapatan yung asawa mong lokohin ka. Sige, iyak mo lang yan. Alam ko mahirap yung pinagdadaanan mo. Hindi madaling malagay sa posisyon mo. Pero wag mong iisipin na kulang ka dahil lang naputulang ka ng paa. Amber, tumingin ka sa akin. Amber, ito yung tatandaan mo, ha? Buo ka. Buong buo yung pagkataong mo. At hindi sa 2 paa nakasalalay ang halaga mo. Kahit ilan pa yung paa mo, mahalaga ka, kaya walang karapatan yung asawa mong lokohin ka, ha? Itigil na natin to. Bakit? Nasasakal na kasi ako sa'yo eh. Anong nasasakal? Ang kulit mo kasi. Ano? Anong makulit? Linawin ko lang, Danny, ah. Di ba napag-usapan natin na laro lang tong relasyon na meron tayo? Sabi ko naman sa'yo, handa kitang seryosohin. Kaya kong makipaghiwalay sa asawa ko para sa'yo. Diyan ako nasasakal. Paanong nasasakal? Di ba dapat matuwa ka nga? Kasi aayusin ko na yung kung ano ang meron tayo. Di ba ikaw na mismo may sabi na gusto mo? Pagdating ng panahon, magkaroon ka na ng asawa, ng sariling pamilya. Kaya ko namang ibigay sa'yo yun. Ayan yung problema. Akala ko ba malinaw sa ating pareho na laro-laro lang yung relasyon nating dalawa? Oo, pero eto na nga. Paplansahin ko na yung gusot ko. Yung laro. Gawin nating seryoso. Ayoko. Bakit? Ano bakit? Kasi nga di ba laro lang dapat to? Okay, sige. Ikaw ang bahala. Bakit parang ako pa yung mali? Pinapaalala ko lang sa'yo yun na pag-usapan natin ah. Okay na nga, di ba? Bakit pa ulit-ulit ka? Tama na. Ayoko na. Itigil na natin to. Ma, dahan-dahan ma. Huwag kang mag-alala, kaya ko. Sigurado ka bang pwede ka nang gumamit ng saklay? Oo, ayun nga yung gusto ng doktor eh. Naghilom na yung sugat ko kaya pwedeng na akong magsaklay. Pero mama,
Dahan-dahan lang. Anong dahan-dahan? Kaya ko nga oh. Bukas Ate Carmel, sasama ako sa palengke ha. Hoy, naku, wag na, ako na lang mag-isa. Kaya ko Ate na yun. naman eh. Gusto kong bumalik sa dati kong buhay. Ikaw na mismo ang may sabi, di ba? Hindi ko dapat hinayaang maging sagabal yung pagputol sa isang paa ko. Tuloy ang buhay kaya sasamahan kita sa palengke bukas. Naku, Melvin, kausapin mo yung mama mo. Mama, baka po kung ano pang mangyari sa inyo. Hindi naman pwedeng dito lang ako sa bahay. Kaya nga ako gumagamit ng saklay para makapunta ako sa mga gusto kong puntahan. Mama talaga. Kaya ko yung sarili ko. Huwag niyo na akong alalahanin pa ha. Sige po. Sasamahan ko na lang po kayong ni Tita Carmel bukas. Eh paano naman yung trabaho mo? Wala po akong pasok. Sabado po bukas. Oo nga pala no. Sige, kung gusto mong sumama, sumama ka. Pero huwag niyo akong aalalayan. Kaya ko yung sarili ko. Sige po. Hello? Nasa bahay po. Opo. Ano po? Saang ospital? Sige po, sige po. Sino yun? Si Papa. Dinala daw ni Tito sa ospital. Mama, sumabay na po kayo kay Tita Carmel. Umuwi na po kayo para makapagpahinga kayo. Ako na lang po magbabantay dito kay Papa. Hindi, babantayan ko yung papa mo. Pero Mama, Melvin, babantayan ko yung papa mo. Amber, kailangan mong magpahinga. Ate, umuwi ka na. Dito lang ako. Babantayan ko yung asawa ko. O siya, sige. Bukas babalik ako, ha? Ipagdadala ko kayo ng damit. Ikaw munang bahala sa mama mo, ha? Huwag mong hahayaang magpakapuyat. opo, salamat po Tita. Kailan ba ulit mag-rounds yung mga doktor, ha? Kakarounds lang po nila kanina. Gusto ko sanang itanong kung kailan magigising yung papa mo. Huwag po kayo mag-alala. Magigising din po si Papa. Bakit kailangan mangyari to sa papa mo? Bakit kailangan niyang ma-stroke? Hindi ko rin po alam eh. Ilang buwan kong hindi nakita yung papa mo. Hindi niya sinasagot yung mga tawag at text ko. Miss na miss ko na yung papa mo. Sige na po, Ma. Magpahinga na po kayo. Ako na po magbabantay kay Papa. Hindi. Gusto ko pagising niya, ako yung una niyang makikita. Anak, hindi perpekto yung papa mo. Pero kahit na ganun, mahal na mahal ko yan. Mahal na mahal ko siya. Diyos ko, huwag niya pong pababayaan yung asawa ko. Amber, Diyos ko, Danny! Danny! anong ginagawa mo dito? Melvin, tawagin mo yung doktor! Sige po. Anong sabi ng mga doktor? Naapektuhan daw ng stroke yung parte ng utak na kumokontrol dun sa ibabang bahagi ng katawan ni Danny. Kaya ba ganoon ang nangyari? Oo, hindi maigalaw ni Danny yung kalahati ng katawan niya. Wala siyang maramdaman simula hita pababa. Diyos ko. Pagkatapos sa mga laboratory mo, sa isang linggo daw pwede ka nang umuwi sa bahay. Anong uuwi? Pauuwiin ka ng doktor kapag normal na lahat ng laboratory mo. Ay, paano magiging normal? Hindi ko nga magalaw yung kalahati ng katawan ko. Huwag kang mag-alala. Aalalayan ka namin ng anak mo. Hinahanda na rin ni Melvin yung kwarto natin sa bahay para pag uwi mo sa atin ay makakapagpahinga ka kaagad. Uuwi ako sa kapatid ko. Danny, sa atin ka namin uuwi ng anak mo. Hindi. Tawagan mo yung kapatid ko. Sabihin mo, uuwi ako sa kanila. Walang mag-aasikaso sa'yo doon. Kaya sa bahay ka uuwi para maalagaan kita. Para maalagaan ka namin ng anak mo.
Sigurado ka ba sa desisyon mo? Oo, ate. Kailangan ako ng asawa ko. Pero Amber, kakayanin mo bang arugain yung asawa mo? Isang pa ako lang naman yung nawala. May natitira pa akong isa. May 2 kamay pa ako. Kaya kaya ko. Magiging totoo ako sa'yo. May galit pa rin ako sa asawa mo dahil sa mga panggagago niya. Pero isasantabi ko lahat yon para sa'yo. Tutulungan kita para hindi ka mahirapan. Wag na ate, kaya ko. Hindi mo kakayanin kaya hayaan mo tulungan kita. Kaya ko. Kung hindi ko kaya, gagawa ko ng paraan para kayanin ko. Maligamgam na yung tubig. Pupunasan kita para mapreskuhan ka ha. Panigurado, mahimbing yung magiging tulog mo pagkatapos nito. Ayoko. Hindi pwede. Hindi ka na pumayag na paliguan ka ng anak mo. Kaya pupunasan kita para makasingaw yung init ng katawan mo. Ayoko nga. Mabilis lang to, tapos papalitan din kita kagad ng damit. Ayoko nga sabi. Pupunasan na kita ha. Huwag mo ako hawakan. Para nga mapreskuhan ka. Bigay ka ba? Sabi ko, ayoko, umalis ka na. Hindi ako aalis. Umalis ka na! Hindi nga ako aalis. Dito lang ako. Iwan mo na ako. Hindi. Hindi kita iiwan. Bayaan mo na ako. Hayaan mo na lang akong mabulok dito. Pabayaan mo na lang ako. Kasi gusto ko na mamatay. Gusto ko na mamatay. Wala akong silbi kaya gusto ko mamatay. Pupunasan na kita para makapagpahinga ka na. Gusto ko mamatay. Wala na silbi buhay ko. Hindi ako makatiyo. Walang pakiramdam yung kalahati ng katawan ko. Kaya hayaan mo na ako. Hayaan mo na ako mamatay. Pupunasan na kita. Bakit mo ba ginagawa sa akin to? Tama ka. Babae ko yung kakausap mo noon. Tumahan ka na para mapunasan kita ng maayos. Madaming beses talo ko. Paulit-ulit kitang nagago. Kaya hayaan mo lang mamatay dito. Huwag ka nang malikot para mapunasan kita ng maayos. Binawa mo ko. Bibilisan ko lang para makatulog ka na. Bakit mo ginagawa to? Bakit mo ginagawa sa akin lahat to? Kasi mahal kita. Mahal na mahal kita. Hindi mo ko mahal. Imposibleng mahal mo ko. Paulit-ulit kitang tinatarantado kaya imposibleng mahal mo ko. Oo! Paulit-ulit mo akong niloko. Paulit-ulit mo akong ginagawa, tinarantado. Pero paulit-ulit pa rin kitang patatawarin. Paulit-ulit pa rin kitang tatanggapin. Kasi mahal kita. Mahal na mahal kita. Sorry, Amber. Kaya pakiusap naman. Hayaan mo naman akong mahalin ka. Amber. Sorry. Sorry. Tana.
Pupunasan na kita para makapagpahinga ka na. Sorry. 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 Tahan na. Basta hindi kita iiwan, ha? Kahit anong mangyari, hindi kita iiwan. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.